Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dagon And Tita Tanya Chinita. Ang hirap talagang ma-fall sa friend. Feel good morning sa mga nakaabang sa programang Mga katas ng nakalipas. Tawagin niyo na lang po akong Lawrence, 33 ng Santa Cruz, Maynila. Mahiyain at medyo nerd daw po ako. Kasi bata pa lang, nagsasalamin na po ako dahil sa astigmatism. Isa po ako sa mga single na nagka-jowa lang through text at chat. Wait lang, balikan ko yung mahiyain. Konektado sa eyeglasses. Relate ako. Mahiya? So, maadlim pa eh. Hindi alata eh. Shout out sa'yo, Moab Moto TV. Dito ka magsashoutout at babasa pa? Baka umalis eh. Going back, may gusto po akong sa kaibigan kong babae na si Sandy. Kaso di po siya nababakante. Hindi ako makarelate. Gusto mo ba talagang mag-adlib? May bakante. Huwag ka magulo. Going back, kapag broken-hearted po siya, sa akin po siya pumupunta. Ano naman talaga yung mga babae, no? Wow! Huwag ka mo. Gusto mo mag-react? Siyempre, kaibigan. At siyempre, may bias ako dahil may gusto po ako sa kanya. Mas gusto ko po yun kahit ayaw ko namang maging broken siya. Ako po yung sinasandalan niya. Kapag may boyfriend naman siya, bihira na rin po magparamdam. 30 na si Sandy. At para bang may pressure na rin sa kanya. Siguro sa pag-aasawa. Kaso nitong huli lang po, naghiwalay na naman sila ng kanyang 3-year boyfriend na si Ricky. Paano naman kasi napakababaero naman ng lalaking yun. E di tulad ko, parang si Uncle loyal. At dito na nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Ano bang nangyayari sa'yo? Ay, pasuyo ko na ba, ha? Pasensya ka na. Tatawag lang ako sa'yo tuwing iiyak ka mo. Sorry, Bes.
Ano ka ba? Wala yan. Ano bang maitutulong ko? Pasensya na, nasa trabaho pa ako, ha? Sorry. Nakakainis. Kasi nahuli ko siya sa Telegram. May nabasa kasi ako sa Facebook na kapag ang lalaki may Telegram, basic yun, babaero. Totoo nga. Nagbabayad siya para mag-send sa kanya ng mga nude pictures yung babae. Ha? Pwede ba yan dun? Ayan, may natutunan ka pa doon. Tanong ko lang. Huwag kang gagaya, ha? Hindi, syempre. Ba't ako gagaya din naman ako tulad Yun ng nga, mahal boyfriend ng mo? bayad niya. Tinabihan na nga Tapos kita. pag kami magkasama, kuri-kuri po, tapos doon niya pala binabudget. Tapos meron pa sa Viber. Oh, alam ko na yung Telegram, yung Viber, yung chat, yung WeChat. Sinabi mo na yan dati. Oo nga, Nahuli tapos mo na. nahuli ako ngayon. Bago na naman yan. Makinig Saan? kang mabuti. Makinig ka, wag mong gagayahin to. Saan na naman yan? Nahuli mo sa? Yahoo Mail. Buhay pa ba yung Yahoo? Ganon siya katinik. Ibig sabihin, tumatakas talaga siya sa akin. Ilulusot niya talaga yung pangbababae niya. So sa email siya nagchat-chat sa babae? Kayo, sa mga nanonood dyan sa Facebook, ano pa mga alam nyo ano dyan? Side, para makapambabae. Sige. Huwag ka nang magtawag. Baka sumagot yan eh. Huwag mong gagawin yun na. Huwag mong gagawin. Huwag kang gagaya. Sinasabi ko sa iyo, ha, Lawrence. Hindi naman ako katulad ng Ricky na yun. Sinabihan na nga kita na. Mag-iinom mo. Sige na, mag-iinom mo. Kung gusto mo pumunta, sumunod ka dito, ha? Sige, bye. Ay, naku, broken hearted na naman siya. Pero, chance ko na to. Tama na yan. Lasing ka na. Uy, tara na, uwi na tayo. Hatid na kita sa inyo. Tatlong bote na yung nauubos mo. Hindi pa rin ako nakakalimot. Paano ba makamove on na, Lawrence? Paano ba? Ma'am, ito pa, ma'am. Sabihin mo sa akin. Ayan, ma'am. Sa'yo, sir. Thank you, Bong. Thank Hindi you. po ako umiinom eh. Uminom ka din, Bong. Uminom ka, Lawrence. Damayan niyo ako. Kung tunay Ma'am, kayo. nasa trabaho po ako, ma'am. Waiter ako, bawal ko minom. Sige na, ako na. Salamat, Brad. Lawrence. Papainom mo ko Buti sa'yo. na Hindi naman lang ako andito umiinom ka. eh. Pasensya ka na. Hinahawakan ko yung kamay mo, ah. Kasi, Ang Lawrence, lamig ng kamay niya. hindi ko alam. Alam mo, hindi ko alam. Baka nagpakamatay na ako kung wala ka. Uy, ano yung sabihin yan? Ganon kasakit! Ikaw ba naman paulit-ulit ka lokohin? Ang lalaki talaga lumulusot do, mga babaero talaga. Nag-delete nga ng Telegram, nag-delete ng Viber. Pero Yahoo Mail naman, syempre hindi ko pag-iisipan yung Yahoo Mail, di ba? Baka naman may... Lawrence! Sige na. Tapusin na natin ito. Ihatid na kita sa inyo. Hindi. Gusto mo umuwi? Ayoko umuwi. Iiyak lang ako doon. Dito na lang ako tulog. Uy! Natutulog na siya. Teka. Gusto mo sa bahay na lang tayo. Uy! Bahala kayo. Uwi na lang kita. Baka mapano siya dito. Ito na yung chance ko. Dadalhin ko na lang siya sa bahay. Ganda dito. Asan tayo? Nandito tayo sa bahay ko. Buti naman di mo ko inamay. Sana nananaginip na lang ako, tapos paggising ko, hindi totoong lahat, Sige na, Lawrence. huwag ka naman. Alam mo, sana ganyan na lang kabait yung jowa ko. Sana katulad mo na lang. Sana ikaw na lang. Sana ganyan Sana ako kabait. na lang daw. May alak ka ba dito? Wala May na. alak ka sa rin. Gusto ko makalimot.
Akala ko ba iinom to? Nakatulog na. Sige. Nakatulog na siya. Isayin ko. Gusto mo pa ng alak? Uy. Randy. Si Randy. Di ba Ricky yung boyfriend niya? Ricky. Ang dami niya talagang boys. Ricky. Mawab mo ta TV. Ito yung mga ex niya. Mahal na mahal kita. Abi. Charot. Uy! Hala, sandali lang para. Kinakilala ko. Rico. Talagang hindi pa siya nakamove on. Kunyari pa siya. Pero kinilig pa na pag nagchat-chat. Kunyari galit pero... Hindi, chance ko na to. Nandito na siya sa baluarte ko. Halikan ko siya sa pisngi. Gusto ko man siyang... Mahal ikaw ba yan? Mahal ako pa ba yung mahal Sana ako mo? na lang yung naging boyfriend mo. Nahalikan ko po siya sa pisngi ko, Lantits. Pero, sakit man, ibang mga pangalan yung binanggit niya at wala yung pangalan ko doon na Lawrence, pero okay lang. Dahil single na ulit siya, ako naman puyat ng gabing yun. Ikaw ba naman makatabi mo siya? Kaya niyaya ko siya na mag-Baguio kami. Halos lahat ng tinabi kong ipon, ginastos ko po. Napabook na ako ng hotel na affordable. Tapos, bumili na rin ako ng ticket sa bus. Para may adventure. At gusto ko rin siyang matulungang makalimot sa kanyang exes. At pagdating namin sa Baguio, Thank you Hala, ang tagal ko nang huling nakapunta ko dito. Alam mo, kundi dahil talaga sa'yo, hindi ko mapupuntahan yung mga pwedeng puntahan pala kapag single ka. Naku, kung jowa ko pa rin si Lawrence. Naku, hindi naman yun pala, ha? ako si Lawrence. Ay, si Si Ricky. Oo, hindi yun pala adventure eh. Lagi lang nun gusto ako magkukulong. Lagi na lang kami. Okay. Mag-ano tayo? Horseback riding. Ay, ito pala. Para sa'yo. Pero kung... Ito na yung order niyo. Ayan, bumili ako ng strawberry taho para sa'yo. Hala, Ano mo? first time ba ito matitikman? Oh, sarap yan. Eko Ang init, ang sarap, ang tamis. Gusto ko diba? ng marami nito, bes. Sige, gusto mo pa, sabihin mo lang kung ano. Nako, kung dito si Ricky, sasabihin nun, wag akong bumili niyan kasi nakakataba. Alam mo naman, yung stricto yun sa figure ko. Ano ka ba? Kaya ako walang problema sa akin yan. Sige, tara. Alam ko na. Doon tayo sa kabila. May ano doon. meron? Mag-horseback riding tayo. Sige. Ay, gusto ko yun, kabayo. May hawig kay Trixie. Hoy! Ako yun! Hindi tayo close na magtataho ako dito. Ayan na, dumaan na yung mga kabayo. Ang dami. Bakit gusto mo isa lang yung kabayo sa Baguio? Inis na ako, ha? Gusto mo? Ano? Tara. Tara. 3 days and 2 nights po kami sa Baguio, Colantits. At sa panghuling gabi, inrab ko po ang opportunity na sabihin kay Sandy at ipadama sa kanya ang aking feelings. Ay, ang bilis. Uwi na pala tayo bukas, no? Wala. Ba't tinalaga mo yung kamay ko?
regalo ko yun sa'yo kasi Sa kamay talaga, akala nyo. effort mo, tamo. Ikaw gumastos dito lahat. Ini-schedule mo lahat. Naku, hindi ganyan yung mga ex ko. Ikaw lang yung ganyan, kaya sobrang green flag mo talaga. Alam mo, pwede lang tayo maging magjowa eh. Green flag mo kasi ikaw yung mga pinapangarap ng talaga ng mga babae. Ito na siguro yun. Thank Sige you, na. Ricky, ha? Love you. Ito na siguro ang pagka... Ha? Ano sinasabi mo? Love kita. Halikan ko na siya kasi love niya ako. Halikan siya. Ito na. Bakit mo ako... Huy, bakit mo ako sa lips sinalikan? Di ba sabi mo I love you? Eh matagal na kitang gusto. Matagal na akong may nahiya nga ako eh. Pero ito na, matagal ako may feelings sa'yo. Sandy, Wait, Lawrence, bakit? mahal kita as a friend. Ha? Na-appreciate ko kasi lahat ng effort mo. Baka kasi akala mo wala lang sa akin to, big deal to, pero as a kaibigan. Ang labo mo naman. Sabi mo I love you. Sabi mo kung... Bilang kaibigan, mahal talaga kita bilang kaibigan. Oh, pero sabi mo kung hindi ganyan yung mga ex mo. Pero ako... O green flag ka talaga. Ideal talaga na boyfriend ka, pero hindi... Lawrence, wala akong nafe-feel sa'yo na something. Walang mali siya to. Hinalikan kita kasi kaibigan kita at mahal kita. Pero hanggang dun lang eh. Hindi ko kaya. Anong ibig sabihin? Lawrence, hindi tayo pwede. Kaibigan lang kita. Pasensya ka na. Ano? Pasensya ka na. Walang... Binigyan mo ba to ng meaning lahat? Siyempre, ano pa bang gusto mong isipin ko? Na magkaibigan tayo. Ano? Ano ako? Lawrence, sorry.